Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello mga kabayan! Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Lester Capuno as requested by AT Guy. So mga kabayan, sumali si Lester Capuno sa YouTube noong July 7, 2013. At sa ngayon mga kabayan, siya ay mayroon ng 106 video uploads, 323,000 subscribers, 16,080,913 video views, country is Philippines, channel type is people. Titingnan naman po natin ngayon mga kabayan ang social blade ranking ni Lester Capuno kung saan siya ay nasa 157,787. Nasa 79,372 naman ang kanyang subscriber ranking. Nasa 299,804 naman ang kanyang video views ranking. Ang country ranking niya sa Philippines ay nasa 731. Ang people ranking niya mga kabayan ay nasa 11,166. Usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang subscribers for the last 30 days ni Lester Capuno kung saan siya ay nagkaroon ng 8,000 new subscribers mga kabayan. Bumaba po ito ng 27.3% kung ikukumpara natin sa nakarang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po mga kabayan ay noong January 25, 2020 hanggang January 31, 2020, si Lester Capuno ay nagkaroon ng 1,900 new subscribers habang noong May 9, 2020 hanggang May 15, 2020, si Lester Capuno mga kabayan ay nagkaroon ng 13,000 new subscribers. Ito pong 13,000 new subscribers mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami nakuhang subscribers sa kanyang 2020 YouTube history. At ang kanyang total subscribers weekly recently naman mga kabayan ay nito nga pong February 7, 2021 hanggang February 13, 2021 kung saan siya ay nagkaroon ng 3,000 new subscribers. Makikita naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Lester Capuno sa YouTube. Babalikan po natin yan. Pag-usapan muna natin ngayon mga kabayan ang video views for the last 30 days ni Lester Capuno kung saan siya ay nagkaroon ng 955,197 video views for the last 30 days. Bumaba po ito ng 12.1% kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman po mga kabayan ay ito nga pong January 25, 2020 hanggang January 31, 2020, siya ay nagkaroon ng 18,038 video views. At noong August 13, 2020 hanggang August 19, 2020, si Lester Capuno ay nagkaroon ng 873,310 video views. Ito pong 873,310 video views mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami na kumang video views sa kanyang 2020 YouTube history. At ang kanyang recent total video views weekly naman po mga kabayan ay nito nga pong February 7, 2021 hanggang February 13, 2021 kung saan si Lester Capuno ay nagkaroon ng 331,484 video views. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang daily average new subscribers count for the last 30 days ni Lester Capuno kung saan po siya ay nagkakaroon ng 267 new subscribers daily. At ang kanyang weekly average new subscribers count naman po for the last 30 days ay nasa 1,860 new subscribers weekly.
Naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Lester Capuno, kung saan mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood sa mga videos ni Lester Capuno ay nasa 18 years old hanggang 24 years old, kung saan 19.2% po dito ang female habang nasa 11.8% po dito ang male. Sinusundan po ito ng 25 years old hanggang 34 years old, kung saan nasa 17.3% po dito ang female habang nasa 11.7% naman dito ang male. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated audience geography ng mga nanonood sa mga videos ni Lester Capuno, kung saan mapapansin po natin mga kabayan na karamihan ng mga nanonood sa mga videos ni Lester Capuno ay nasa bansang United States, 15%. Sinusundan po ito ng bansang Philippines, 10%. Pangatlo po ang India, 9%. Taiwan, 7%. Indonesia, 4%. Spain, 4%. Kenya, 4%. United Kingdom, 4%. Canada, 2%. At others po ay nasa 41%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ang video ni Lester Capuno na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. At ito nga po ay na-upload noong May 3, 2020. At ang pamagat ng video na to ay naliligong seaman na walang brief. Nagkaroon po ito ng 1.1 million views. 97.9% po ang nakuhang ratings ito. Nagkaroon ito ng 3,000 comments. At ang estimated earnings po ng video ni Lester Capuno na mayroong pinakamaraming nakuhang video views sa YouTube ay nasa $570 hanggang $4,600. I-convert po natin yan sa Philippine peso. $570 times 48 is equals to 27,360 pesos. Ang 27,360 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Lester Capuno sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. At $4,600 times 48 is equals to 220,800 pesos. Ang 220,800 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni Lester Capuno sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Lester Capuno sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $239 hanggang $3,800 po ang estimated monthly earnings ni Lester Capuno sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $239 times 48 is equals to 11,472 pesos. Ang 11,472 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Lester Capuno buwan-buwan sa YouTube. At $3,800 times 48 is equals to 182,400 pesos. Ang 182,400 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Lester Capuno buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Lester Capuno sa YouTube in Philippine peso ay nasa 11,472 pesos hanggang 182,400 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Lester Capuno sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $2,900 hanggang $45,800 po ang estimated yearly earnings ni Lester Capuno sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $2,900 times 48 is equals to 139,200 pesos. Ang 139,200 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Lester Capuno taon-taon sa YouTube. At $45,800
US dollars times 48 is equals to 2,198,400 pesos. Ang 2,198,400 pesos po naman mga kabayan ay posibleng pinakamalaking kinikita ni Lester Capuno taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Lester Capuno sa YouTube in Philippine Peso ay nasa 139,200 pesos hanggang 2,198,400 pesos. At dyan na po nagtatapos ang video natin for today. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!